Hi guys! Welcome to my channel. In today's video, gagawa tayo ng SABA Churros! Pero bago yan, huwag mong kalimutang mag-like at i-share itong video na to at mag-comment ka na rin kung anong gusto mong next video ang mapanood dito sa ating channel at mag-subscribe ka na rin at i-click mo yung bell button para palagi kang updated pag may bago akong video. Thank you! So, ito yung ating mga ingredients sa paggawa ng ating churros. So, una, kailangan natin ng all-purpose flour. Yan. Kailangan din natin ng margarine or kaya naman ng butter. Two eggs. Saging na saba. Water, sugar, and salt. Sa paggawa naman ng ating dipping sauce, kailangan lang natin ng evaporated milk at chocolate bars. Dalawa. Let's start! So, ilalagay na muna natin yung ating water. And then, i-open natin yung ating apoy. Dapat medium flame lang. Lagay na natin tong ating butter. And hintayin lang natin na matunaw. Sugar, lalagyan ko lang ng 1 tablespoon, 1 and a half. 1 and a half na ilalagay ko. And then, sa salt naman, lalagay ko 1 point, basta ito. Lalagay na natin yung flour. Ayan. Hinaan ko lang ako. Kunin ko to. Yan. Tapos sasama ko na yung ating saging. Sama ko. And then, mix lang natin. Tapos, ang bango. Lalagyan ko siya ng 1 tablespoon na milk. Mix lang natin. And then, lilipat ko siya dito. Para medyo mas madali. So, yan, mix lang natin. Medyo papalamigin lang natin siya bago natin ilagay yung ating egg. Yan.
papalamigin lang natin siya. Na natin lagay ang ating egg. Isa-isa lang natin lalagay. Nalagay ulit natin yung isang egg. Okay? Ay, kasama na naman tong gumawa ko ng DIY na piping bag kasi nasira yung aking piping bag. Ayan. Naggupit lang ako tapos nilagyan ko lang ng shape tong ating takip ng ating bote. Takip ng ating bote. So, and then, gagamitin natin itong ziplock. Gugupitin ko lang yung dulo niya. And then, pasok ko lang yun. Tanggalin natin yung ito, papasok natin ito. And then, magbabasa pa. Bawasan kaya natin. Wait. Paganyan sana eh. Bawasan natin ng konti. Kahit wala kayong ziplock, or kahit wala kayong ziplock, okay lang. Yan. Para lang ma-secure natin. And then, lock natin. Nasira kasi yung aking nasira yung aking piping bag. Nasira yung aking piping bag kaya naisip ko yan. Lalagay natin dito yung ating ginawang dough. Lalagay ko lang dito yung ating wala akong konti. Yun. Meron akong plate dito. Ito yung paglalagay natin ng ating dough. And then, pinatakan ko lang siya ng oil and then lang natin. Para hindi dumikit ang ating dough. Yan. Sana lumana na. Hinawakan lang natin para may ala-alay. Medyo matigas ang mas. Medyo matigas ang siya kasi dahil sa SABA. Kaya hirap siyang manubra.
Ilalagay ko lang siya sa freezer ng mga 1 hour and then i-fry na natin. Yung ating cinnamon powder. Yan, pwede. Ito na po yung ating churros na ginawa na hindi mukhang churros. Try na natin. Sasagutin natin yung mga questions ng mga kaibigan natin sa YouTube. Yan, may mga questions. Ano ang nag-udyok sa'yo para mag-YouTube? Bakit ka nag-interest na mag-YT? Is, chef ka ba or cook sa isang? Anong best recipe mo? What made you love cooking? Who inspired you